Alright mga kabatak, ayan, time check. Alauna na po ng hapon. Ayan, balik na tayo dun sa bahay ni Rika. Ayan, dun tayo nagpahinga sa barracks mga kabatak. Alright. Darangan ako ng kalabaw. Kadaanan. Madulas na naman po ang daan dito. Ayun o. Yan po, excited na si Rika sa ano niya, CR niya. Natanggal na yung ano, mga plastic. Ayan, kakabit po ni Bayaw yung pintuan. Yan. Ayos na ayos! Grabe, ganda pag na, mayroon ka, ganda kung may, ganda Rika pag may sarili kang CR, no? Hindi ka na mangangamba. Yan, ilinis niya yung bukas, pwede mo nang gamitin yan. Ganda na mga kanoli. May sariling CR. Bayaw nandun sa loob. I'm excited. No, Kali ka. Baraan. Bumalot yung hamba sa tupo. Yung plastic. Yan. Alright. Ayan pintuan. Bayaw. Nga po. Raul. Punta. Alright. Ito. Magandang araw po muli sa inyong lahat. At ngayon po ay pinapantay ni Bayaw yung ano sa may CR. Kasi papantay daw dito sa may sala. Sa kusina pala kasi ba yung CR. Yan. Sa mga tagpuan ng CR, Rika? Sa mga tagpuan? Sa loob. Sa loob. Yan. Yan nga po ay puploringan mga kanuli. So ngayon, pinapantay mga Bayaw yung lupa. At papantay din dito sa sala. Para at least kumbaga diretso. Isang walisan kumbaga. Yan. So halos patapos na rin doon sa harapan. Umaga pa naman. 2:35. At ayan ay ano, puploringan na yung araw na ito. At si Rika ay nagpe-prepare ng ano, coffee. Coffee break. Yan. Coffee break. Ang coffee break ba Rika, saan nakakahalin tulad? Ang coffee break. Ano lang yan? Kung nag-tip na, ano? Ano? Ano daw? Saan nakakahalin tulad yung coffee break? Coffee break? Sa X. Yan ang mga birada! Di ba? Bakit sa X nakakahalin tulad? Alam mo kung bakit sa X? YC. Alphabetical. Ang hirang buhay. Ayan. Meron kaming, ayan. Meron kaming Nescafe. Saka ito. Coffee mate. Siyempre may sugar. Coffee break. 3 baso. Ayan. Ayan. Ano siya ng pag maiinit. Mag-iinit. Alright, so ito. Balik tayo dito sa ano? Sa kusina! Yan. Ang kusina ba, parte ng ano? Pagluluto ni James na pula? Kaya pala nandiyan. Parte kasi ng kusina eh. Yan siya magluluto eh. Diba? Yan po.
Sana all talaga nakasapatos. Bawal yata magtrabaho din nakasapatos ngayon eh. Bawal. Ha? Bawal, madal tayo ng inspector. Oo. Ba't kaya naman nagpasasafety officer? Oo nga, nakalusot eh. Yari tayo rin, no? Ayan na po. At dito po maghahalo sa loob, no? Sa loob maghahalo. Para at least bukas, yung kusina ay matigas na yan. Para sunod na araw, pwedeng kahit hindi pa totally tapos, pwede nang sabihin, mag-wash out dito, hugasan to. Pwede hugasan. Yan, para matanggal mo na yung mga alikabok. Kasi, kumbaga, flooring na to. Parehas na flooring. Yan. Yun. Pinapantay. Yan. Lupit. Yan po, at si Rika nag-twist na yung ano, kape. Tinitwist. Ay, may dala palang pandesal si ano. Si James na pula. May dala pandesal. Oh. Kala pa rin yung kape. May dala pandesal. Ayaw yung gano'n kasi. Ay, gano'n. Sana all. Balik ka doon. Balik sa igado. Yeah. Igado pala kasi. Yung nagsimula eh. Nangako ba sa igado? Nangako? Dadan? Ayun to. Ito pala nag-ano eh. Ay! May ano pala si mama mong ano? Ito. Yung sa pula. Laing. Baka makalimutan biladin. Ito. Piyada. Nandito sa atin. Si mama mo. Piyada. Ibiladin niya bukas. Alright. Ayan, malapit na yung kape. Malapit na. Yan. Ang sarap magkape na umulan, tapos may creamy white. Sarap. Tapos may gatas. Yan. Usog po ang lamesa. Yan. Alright. Tulak lang. Yan po. Yan po. Ang paghukay. Yan. Malaki na ilaw. Talagang sa ating dumading. Ayan na po, may kumakatok sa kwarto ni Rika. Kanyang alaga si Piolo. Yan. Dito po tayo sa may main door, sa pintuan. At syempre ano, maraming salamat doon sa nakasuporta sa YouTube channel ni Kuya Gatcho Official, ni Bayaw, no? Kay Vince TV, kay James Napula, kay Lexiager Academy, no? Sa buong team Pahuway. Maraming salamat sa suporta. Yan, sa inyong lahat. Yun. Umiiyak si Piolo. So lumabas. Umiiyak. Alright. Ayan na po. Masinsinan. Na binubungkal. Ang semento, 4. Yan na po. So, halos kalahati na. Halos nangangalahati na. Plus pa rin. Ganda lang yun.
Ayan, at titimpla na pala ni Rika yung kape, agatas. Update. Tol, ba't pala hindi ka nagkakape? Mamimilk kasi kami. Magme-milk tea. Sana all. May date daw sila. Sana all. Ayan, kaya pala di sila nagkakape kasi magme-milk tea. Meron silang usapan. Diretso na yun. Oo. Ba't mo daw sinabi? Ba't mo daw sinabi? Ayan, naglagay na po ng asukal. Asukal na update. Ayan. Yun. Milk tea. Bakit kayo ba't kayo natatawa sa milk tea? Masaya kami. Oo. Gusto kasi pag-date ka daw. Mamimilk daw. Gusto makipag-date. Gusto niyo ma-experience? Milk tea. I-date niya yung milk tea. Yan. Diba? Dati kasi nung binata pa ako, ang date ko talaga every Sunday. Linggo. Yun ang kaugalian dito sa probinsya. Sa Maynila, wala namang walang araw. Kung kailan bakante yung yung girlfriend mo, yung asawa mo, doon nagdi-date o nag-okasyon. Yan, dito sa probinsya ngayon tuwing linggo. At pumupunta pa kami doon sa Iriga, sa sinihan, para manood ng sini. Yun, sa malaking screen. Ngayon matagal na ako din nakapanood sa sinihan, baka mga 15 years na. Sa may sinihan, diba? Kasi wala pa namang, di pa uso yung YouTube. Pag may pelikula, na magandang pelikula, abangan mo talaga, pupunta ka sa syudad para makanood ka ng magandang pelikula. Tapos kung mayroon love story, kagaya ng mga sikat na aktor noon, si Juan Mig Bundok. Sino yung mga sikat nung araw? Si John Lloyd. Sino pa? Robin Padilla. Yan, yung mga ganon. Yung mga sikat na pelikula. Yun, abangan talaga namin yun. Tapos, minsan na tapat na anihan ng palay, yun, makikiani ako, tapos mag-iipon ako, tapos yung para meron akong pang-nood ng sili. Diba? Pero ngayon, madali na. Madali na lang yung date kasi meron ng mga paligid meron ng tabing dagat, tapos bili lang kayo ng simpleng pagkain, chocolate or burger, kain kayo sa burger stand, date na kaagad, di ba? Noon mahirap kasi kaunti pa yung mga bilihan. Wala pang milk tea nung araw Wala pang milk tea. Oo, di ba? So wala pa kasing milk tea noon. Wala pang milk tea. Ako inaano ni Bayaw. Ayun ba yun? Yan. Grabe yung doon pumunta kami. Lebilan. Ngayon na lang ako sabi ka ng ganung na burger. Kasi Yan. dati pa yun, ganung style ng Di ko maalala kung sino yung kauna-unahang date ko. dami kasi. Hindi ko talaga maalala. Oo. Ano yung pagkakalam ko, di ako nag-date. Hindi pa uso ang date noon Talaga pagwapo ng dami. Tanda. Huwag niyo namang i-booking. Patay ka. Huwag niyo namang i-booking. Sino nga ba yung kauna-unahang date ko nung araw? Binata, no? Kasi pag binata ka, malaya ka kasi na ang ligaw. Pwede kang kahit ilang ligawan mo kasi binata ka di ba? Pero, dapat hindi alam ng iba. Ang hirang buhay. Ba't ka tumitingin? Tumitingin Sabi niya, sa pool na naman ako. Ayan o. Alright. Masaya. Masaya yung pero mas maganda yung yung ligaw probinsya. Hindi yung ligaw cellphone. Wala Maganda yung ligaw probinsya, tapos doon kasi love letter pa Sulat-sulat pa talaga. Ngayon kasi text-text na lang, video call. Meron na nagkakaroon ng asawa sa girlfriend sa pamamagitan ng video call ngayon saka mga text. No? Pero feeling ko hindi yun masaya. Mas masaya yung yung actual na liligawan mo, yung probinsya style. Pero dito tingin ko gumagana pa naman yung iba. Sa Maynila, hindi na masyado. Kasi syudad na yun Text na lang yun. Yan. Dahil sa kape, ang dami ko na naikwento. Ayan. Kape break. Thank you. Ayan. Kape kayo, kape! Tay, kape!
Yan. At noon, pinagkakasundo nga lang, yung pinakauna talaga, yung pinakauna noon, halimbawa, meron kang anak, meron ding anak sa kabila, pinagkakasundo lang. Pinagkakasundo na, halimbawa, asawahin mo na yung anak ko, ganun-ganun, pakasalan mo. So siguro meron naman mga nag-work na relasyon na ganun. Pero yung iba, dahil nga hindi nila mahal yung tao, hindi rin talaga sila tatagal kasi nga pinagkasundo lang. Yaw, kapiyaw. Vince, di ba noon yung mga pinagkakasundo lang ng mga magulang na para asawahin, no? Yung iba nun, hindi na nagtatagal, no? Kasi hindi naman nila talaga mahal. Pinagkasundo lang ng mga magulang. Nauso yun sa sa mga duong bughaw at saka maharlika. Gaya ng mga dugo namin, mga pula. Ibig sabihin, pinagkasundo ka rin! Oh, shout out sa Mrs. Jimis, pinagkasundo pala to. Sabay bawi, Sabay bawi. Ang... Hindi pa bulunod sa kapya. Grabe mag-vlog si Kuya Noli. Sakop lahat ng bahay ni Rika. Sakop lahat ng ingay. Sakop lahat ng ingay. Mag-comment pa kayo kung nabuburing kayo sa Mayroon nga Kuya Noli, bawasan mo naman yung tawa mo. Ay, hindi ko maka-plastic yung sarili ko. Kasi kung natatawa ako. Oh. Nabasa mo na natin yung comment dun sa Saan? sa pangalawang Love team? Love team nila. Anong comment? Sige. Yung maganda daw yung eksena. Kaso? Dapat daw may gagawin kontrabida. Kung pwede daw siya. Ay, nabasa ko. Si Ate Mali daw gawin kontrabida. Nabasa ko. Matari daw. Nabasa ko pati nga si Rika. Sabi, sana raw si Rika eksena rin ganun. Tapos, papasok daw si tatay, matandang mayaman. Ang dami nyo suggestion, mamira. Ang dami naman nilang suggestion. Mahirap mag-direct niyan. Ang hirap i-edit nun. Oo, pag marami na kasi Ang nga ng 12 minutes, ang hirap i-edit eh. Mahirap. Ang napakahirap Hindi kasi i-edit. di talaga tayo sanay scripted. On the spot. Mahirap Mahirap kasi i-edit. pag scripted na talaga. Papasok mo naman sa tatay. Pag mga 30 minutes na mahirap. Parang ganyan tayo. Abot na isang araw yun. Edit. Maraming babae, ganun. Ayan. Mayaman. So alright, ay natatansin. Ay, yaw, magkape ka muna, yaw. Ay, kape mo. Ay, ito. Kape muna. Yaw. Right. Ano kaya maging reaction na natin pag pasok sa eksena? Matandang mayaman. Nakakurbata. Tapos, kasama yung kotse ko, no? Ako driver. Bababa siya. Pamira buhay. Eh. Diba? Ayan. So, coffee break lang pag may time. Tunod ng marong dalawa mga Yun. Natansiyan ni Bayaw. Ayan. Doon sa film maganda yung ganap ng ganyan. Lalabas natin yung kamarong sa kotse. Ayan po. Si tatay, nagkakape rin. Ay, hindi ko kasi pakita yung mga kanol yung vulcanic. Yung harap kasi siyempre sa vlog ko yun. May babaeng napakabata pa, no? O, hindi maganda. Hindi masama yun. Diba? Hindi, for content lang naman. Kaya nga. Pero mahirap yung ganyan tayo i-edit. Ang hirap edit ng ano. Madugo yan. Madugo kasi. Hindi wag mo nang i-edit, i-upload mo lahat. Wala, hindi maganda. Hindi maganda panoorin. Sakub lahat, pati bloppers. Hindi maganda panoorin. Walang Sa behind the scenes, okay lang. Pero yung pinaka-video lang. naka-video kailangan talaga edit na edit. Sarap. Mon, update Mon! Ayan, at nandun pa rin si Bayaw. Kuya, bumili daw po Nang? ng whiskey. Ako hindi ako mag-milk tea. Kayo na lang. Sige. Kami lang. Oo. Okay na daw. Ano na daw, be? Ayan. Tatansian. Ayun, pagkatapos magkape, makakano lang timpaway. Ayan, maghahalo na. Suotin ko kaya muna yung ano dyan, no? Oo, sige. Kasi madudumi yan ito eh. Ano po? Rika, Wala. ano? Kung magme-milk tea kayo, yung may kape ha? Ha? Yung may kape. Ang sige po. O kaya yung may tea. Yan. Ayan. Alright. Alright.
Grabe yung tansi na ni tatay. Ang ganda yun doon sa labas eh. Alright. Ayan, sinabit na. May tipos na yun. So, konting pantay na lang yan. At kape muna. Yan, at ang oras natin ay ano? 2:54 ng hapon. Ayan. Ayan po, up next, flooring. Ayan. Ang James na pula, mukhang may nararamdaman. Ayos na. Yun, nagutom. Yan. Sarap ng ano? Ay, magpapili rin kami ng ano? Sardinas para dyan sa ano? Ilawak natin para din na... Sino pa na lang? Ha? Sino pa? Ay, yung kanina pa. Mas gusto niya ng sardinas. Sardinas ang masarap dyan. Hindi naman natin kasama si Bilbin. Bawal, di pwede si Melvin sa sardinas. Allergic. Ayan, tinatansiyan uli ng bayaw. Sino nagluto? Ha? Hulaan mo yung lasa kung sino nagluto. Panoorin mo sa vlog. O, panoorin mo na lang sa vlog. Sa vlog ko. Hmm. Pero dapat hindi mo sinispray sa tayo. Ano lasa? Dapat sa katawan mo siya dito. Ka? Ayun, panoorin mo sa vlog ni Vince. Hmm. Sarap, sarap. Hmm. Kung sino ang naglamas ng niyog. Hmm. Ganda na talaga dito magkapi-kapi oh. Oo, sarap nga. Ganyan ka tapos yung tabi mo nandito. Hmm. Sarap nga talaga magkape. Alright, so coffee break muna. So maya-maya kasunod dito flooring. Magandaan dyan. Tinan ka sa loob. Tanim ka ng mga ano. Tanim ka ng niyog. Saging. Kasi pag nagka... Pag pinalis ka, babayaran talaga yan. Ay, yung saging. Ang dami lang. 5 pesos yata isa. Ano? Bayaran ka. Pag nagkausan mo. Nagsaha pa naman yung saging. Oo. Bayaran yan. O, yung niyog pa. Hoy, pasalubong namin. Ayun, biro na agad. Grabe, busy. Bakit? Ha? Nandun sa akin. Naligo na sa ulan. Dito lang na pala. Ha? So, alright. Pusog mo namin yung Lids TV itong ano, sinabeta kasi dito maghahalo sa loob. Ko. Mamaya pakainin yan pag walang video, siyempre. Alam mo kayo. Alright. Ano po? Halo. Yan po, nilagyan po ng graba.
May upload ka na, yaw? May upload ka na? Ngayong umaga. Oo, may upload ka ulit. Oo. Umulan? Ano po, pinapantay. At ayan, lagyan pa ng isa. Alright. Tapos tinatanggal din ni James sa pula yung mga malalaking bato. Alright. Bigat ngayon? Bakit basa? Umulan kasi. Umulan. Bigat talaga yan. Ayan, bukas baka ano tayo ulit ng simento. Ampo. Kaso binistay. Minis ay gagamitin sa ano yan. Right. Ayan na, naragdagan pa natin ng konti. Ayan. Ayan na po. Nagdagan ni Bayaw ng ano, isang buhangin. Ayan, Vince TV. Mga sagob na yun. Sagob. Right. Ito bali 2 timba na. Kumuha pa ulit si Vince TV. Alright. So, continue yung kape ko. Coffee break. Ayan na. Pangatlong timba. Yan. Yan po, Vince TV. Ito mahirap yung ano. Oh, mabigat. Yan mahirap ngayong Pagpalitan. palitada. Tagal matuyo. Ayan na po. Lagyan na ni Bayaw ng semento. Yan na. 4. Kapa. Ano lang? Oo, kapa. Alright. Ayan na. Po, maganda may ano, may graba. James sa pula, nagigib. Yan. Ay, babasahin ba to, yaw? Di na. Bakit? Basa yung graba eh. Basa yung graba.
Right? Po, naghahalo na. Sa isang pala natin. Malit na subject. Ah, wala na? Ano, wala? Saan? Pinalap si Vince. Ah, pinala sa ano pala? Buhangin. Alright. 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 Ayan po, matik. Kulang yata. Right. Nagpaano yung bayaw? Pudol. Ay, haba. Sila. Kulang pa? Ha?
Alright, so yun, mga kabatak. Yan. Flooring na ang kusina. Ganda na. Thank you for loving me. Hello. Yo, yo, yo. Yo, Sana all. Saan sa tito? Lumabas sila ni ano? Ating Morita. Nagano? Punta sa Sintra. Nagano sila? Lengthy sila. Ngayon, nakita ko sila. Saan? Daddy Ano? Noli. Ano? Tingnan pa ito. Okay, sir. Dito na. Angat mo dito. Sir. Iwan ito. Iwan. Ha? Alright mga kabatak, ayan. At ito nga, napluringan na natin itong kusina. Ayan. At medyo pa kliben doon, hindi pa natin masyadong inano. Ayan mga kabatak. Yung naka ano dito, sa flooring sa loob, nakalibil po yan, nilibil ko kanina. Alright, yan. Salamat po sa inyong lahat mga kabatak. Yan. At sa hindi nyo po pa-skip ng aming mga ads. Salamat po sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng may kapal.